Try naman natin to. Yung isa sa nirepair ko din. Strike. Huli. Huli may dulo. Laking mangnay. Sa pool mga idol. Na double hook mga idol. Check na mo doon. Ay, ano to? Grabe. Iba yung nadali mga idol. Good morning mga idol. Fishing ulit tayo dito sa spot. Sa pinamingwitan natin na nakakadali tayo na bugaong. Sana pala rin tayo mga idol kahit pang ulam. Yung shoutout pala kina Idol Abinides Vlog. Yan idol, shoutout sa inyo. Ingat kayo palagi sa fishing adventure. Shoutout din kay Kapupong TV, palaging nanonood sa mga video natin. Kaya kay Uncle Ski TV, Kuya North TV. Yan mga idol, shoutout sa inyo. Kay Turagsoy, mamimingwit ng sapang. Yan idol, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Wala yung gamit natin mga idol. Nylon lang, walang braided line. Wala pa tayong pambili. Yan mga idol, meron tayong susubukan. So mga idol, dalawa kasi yung nirepair ko. Yan mga idol. Malaking hook yung sa bandang huli, tsaka may parang balahibo. Tatlo kasi itong magkapareho ang kulay mga idol. Ito yung isa, yung normal, yung original talaga. Ito naman yung isa, yung malaki din yung hook sa huli, pero walang balahibo. Yan mga idol, unang hagis tayo dito. Yun, may strike mga idol. Yan mga idol, pinalitan ko ng softbait. Walang kumakagat sa muntik pang sumabit sa nipa. Strike. Sabit yata mga idol.
Donate mga idol yung sukbit natin. Try naman natin to. Yung isa sa ni-repair ko din. Sana dumali. Tayo sa unahan mga idol. Lakad na lang tayo dun. Try natin dito mga idol. Strike idol. Ay, kala ko strike. Putik. Strike yung ano, niste tsaka suka. Lipat tayo dito sa unahan mga idol. Huli mga idol. Laking mangnay. Sapol mga idol. Sapol. Dalawang hook ang nakadali. Kahit pa paano mga idol, may malagay tayo dito sa mahiwagang tuhugan natin. May idol na double hook mga idol. Nadali sa mata. Hagis ulit tayo mga idol dito lang sa gilid. Nandito lang sa gilid yung ano, mga mangnay. Check na mo doon. Ay, ano to? Grabe. Bangkay. Iba yung nadali. Iba yung nadali mga idol.